Hello mga kawigal, welcome back po ulit sa channel natin. Sino si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukhang po tayo ng lechon balat. So yan. Tapos meron po tayong spicy sausawan po rito. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Lutong. Wow. Sarap ng balat. Sobrang lutong. Madami pa rin po laman. Lambot. Balat.
Ooh. Lambot. Sobrang sarap po ng lechon kapag ano, maganda pa pagkakaluto, yung malambot po talaga. Tulad nito. Session na po sa amon.
Wala ang balat. Wala. Sobrang anghang, sarap. Okay na po ako dito. Pasensya na po kayo sa sobrang pawis po talaga pag nagmumukbang ako. Last bite na po tayo.